vendor in Divisoria. Yeah. And a water vendor. Nabulungan, walang ito. Ang dami mga Excel o mga makita. Yes, yun na sana naman tayo pag ganun sa ganyan nila ng pack na pack pag ganun sa Excel. Oo, ayan. Now let's welcome Kat, our next away. Number 25. Ayan, Taray, balik ba yan? Yes, Ellen number 25 just arrived here in the Philippines last night. Yes, and after 1 month, mamamatay siya sa diabetes. Oo, alam ko na ako, pero Ano yung naligasin? Pasalubong. Paminon, tapos kumain ng Toblerone. Ganyan talaga. sa summer, sa USA, ganyan talaga. Tapos mamay magsusuyot ka na lang. Our next is number 26. Wow! Welcome to wearing a very huge hat. We have a CD embellishment. Embellishment. Oh, Say, pa. oh, ang ganda ng katawan, 36, 12, 12, 12, 36. Bingo! Hi! Now let's welcome candidate number 28. Ay, ang ilang tagabang dito, pero asa ng gole. Candidate number 28 loves to get sampayan to make her saranggola. Yeah! Hindi talaga nawawala yung mga saranggola na yung pagsama. And on stage is candidate number 29. Our next young lady is a owner of a laundry shop. Yes. Ang taray-taray number. Totoo naman, di ba pag summer Talagang uso ang paglolondry. Uso pa wala labas. At syempre, Wearing also a dirty skin. Yeah! At siya lang ang nakita ko may abs sa mukha. malusog din ang kanyang gurong. Oh, diba?